guys, welcome back to another video. In this video, I'd like to share my knowledge and ideas about lettering like doing calligraphies. Let's have the first part. I know some of you are really want to learn the basics of doing calligraphies. I'm telling you that this is easy when you always practice doing this one. So guys, ito yung aking ginagamit, which is yung platinum na brush pen. And kapag gagawa tayo ng calligraphy, always keep in mind na pag pataas ang ating strokes, light pressure lang at manipis siya. Pag down strokes ay hard pressure like this. Ayan, up, manipis, and then down, makapal. Example using the brush pen. Okay, pag downstroke, thick, hard pressure din, and then pag upstroke ay thin. Next, ang gagamitin natin ay yung aking coloring pen na Lil Hands. Lil Hands na coloring pen. Ganun lang din ang ating gagawin. Make sure na medyo naka-slant yung gagawin natin para hindi tayo mahirapan sa paggawa ng calligraphy. Ayan. When using tip, dapat medyo nakatayo rin yung ating pen. Yung tip lang talaga niya. And then, pag down nyo, ay medyo slant. But I have to stay afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody? Then, nasa sa inyo rin kung gusto nyo pantay sila or hindi. So, ito yung pantay. Ito naman yung hindi. Nakita nyo yung difference. So, pakita ko sa inyo yung difference. So, sila pantay, di ba? Ito namang isa ay hindi. Ayan. Nakaangat yung isa. Ayan. Hindi sila pantay ng letter I. Ayan. Kanya-kanyang style nyo sa paggawa ng calligraphy. And next ay yung aking brush marker na art line sticks. Itong art line sticks ay recommended ko kasi dito talaga ako natuto ng calligraphy. So, ganun lang din. Medyo ayusin lang natin yung pagka-calligraphy kasi may tendency na masira yung pinaka-pointed tip ng ating brush marker. May tendency na mapudpud siya. So, pag pataas ay ganyan lang. So, paano naman kung gusto niyo na 2 colors, mag-mix ng colors gamit ang Lil Hands natin. So, I'm going to use 2 colors. Ayan. And then, syempre, uunahin muna natin yung light color. Light color sa taas. Sunod natin yung dark color which is sa baba part. In this case, dapat marunong kayo mag-blend ng colors. And then, dapat dodoblehin natin itong light. And then, kukulayin natin yung banda dito para mag-blend yung kulay niya. And then, try natin sa ibang colors. Then, blend yung banda rito para mag-blend yung kulay.
So, paano naman sa watercolor brush? Ituturo ko rin sa inyo. So, dito tayo sa watercolor paper. Mas maganda sana yung watercolor brush talaga. Pero wala pa ako nun kasi hindi pa ako nakabili. So, may alternative tayo. Make sure na ating brush ay hindi masyadong basang-basa kasi may tendency na masira yung paper na ating gagamitin. At para maganda rin yung itsura. So, ay, ganito lang ginawa ko. Hindi ko siya masyadong kinulayan. Yung medyo pinaka-pointed tip lang ang may kulay. Yan, tingnan nyo na lang sa aking gagawin. So, make sure kapag dodoblehin nyo siya ay may yung pointed tip lang ang lalagyan nyo ng kulay para hindi siya kumalat. Nagamit ako nitong isa pa. Yung mas malaki. And then, yung pinakadulo lang ang lalagyan natin. So, ang pinakahuli natin ay using highlighter. So, ito ang aking gagamitin. Itong kulay blue na highlighter ko. Other people are doing this one. But, ako, para sa akin, hindi ko siya recommended. Kasi, mas maganda na mag-practice na lang kayo sa mga brush marker, brush pens. Kasi, ang highlighter ay intended only for highlighting. Pero, nasa inyo naman kung gusto nyong gawin. So, ito, yung pinaka-pointed tip niya, yun ang ating gagamitin para sa manipis na part. Yan. And then, pag ibababa nyo, syempre i-slant nyo using the broad tip. Okay. Ayan. So, isa pa. So, labelan natin ito as highlighter. And from using ball pen, kung beginner ka pa lang talaga, you can use this cursive writing. Medyo hiwalay siya para may space. And then after, lagyan siya ng ganito, yung downstrokes, yung kakapalan. And then, saka mo siya i-shade. So, that's it guys. That's my basic knowledge in doing calligraphies. I hope na meron kayong natutunan sa tutorial na to. Please like and subscribe to our channel and hit the notification bell for more upcoming videos. Thank you so much for watching.